let's do the unboxing. Kai, itong box na ito, nakalimutan i-unboxing. Oh, bigay pala to ni Habibi. Bigay na nakalimutan. Oh my gosh! Akala ko wala akong regalo, pero meron. So, ayan guys, mag-unboxing na tayo guys para magamit ko na siya today. O, diba? This is from Canada Goose. Ayan. Walang mga jewelry, mga chocolate kasi malamig dito sa Canada, guys. Kailangan ng may mag-yakap. Wow! Yakap. So, kailangan natin ng mga jacket. Kung wala ang jacket, maghanap kayo ng kayakap. Katulad ng mga asawa nyo, mga boyfriend nyo, mga boylet nyo, mga kabit nyo. Yan, kailangan nyo yan. Pero ngayon, kailangan ko to. O, diba? O, sige na. I-unbox na natin ito para magamit na sa malamig na panahon. Ayan, ito pang bulaklak ko guys ha. Mabango-bango pa siya katulad ko. Ay, ang bango talaga ng lily guys. So, ito na siya. Ayan ang resibo ha. Ayan, ganito guys. Kung bibili kayo sa Canada Goose, ganito na siya. Akin na yung bag mo ha. Bruh. Sige, ganyan yung bag. O, maganda to siya. So, ayan. Akala ko wala akong regalo guys, pero meron. Sana all. Magamit ko na talaga siya today. Oh, what is it? 3, 2, 1. Wow! Oh, diba? That's nice. Maganda to siya guys. May bago na naman akong jacket from Canada Goose. Suotin natin siya guys para ma-feel natin kung gaano to ka-espesyal. Ba't parang galit ka? Gaano Nag-open. to siya ka-espesyal. Sus, dino ako. O, diba? Yan. Ayan. Yan siya guys. Talikod, talikod. Na. Ito pa yung outfit. Outfit check. Hugaw ang Gucci. Nike ang socks. From children's section, Old Navy. Old Navy. Yes, and white top from Banana Republic. And then jacket from Canada Goose. Ginagawa mo. Talikod po. Pwede na po magpara-para. Thank you for watching. Love you all.